Hello guys, welcome. Ngayon meron tayong Chauvet Power. No power daw. So testing natin yung power. Ang power nito is 16 amps. So pag mga ganito, hindi muna natin iti-testing muna natin. So mayroon akong 16 amp, then meron akong ginawang tester, so para makita talaga kung may power yung ano. So ayan, so umilaw dalawa, so buo yung neutral line sa ground. So yung test ng power ko, then i-test natin to power nito. So ayan, walang power. So ngayon since meron siyang out, so i-test natin yung out. So para malaman natin kung sira yung power supply or yung linya lang nito ang sira. So testing natin yung output nito. Yan. So isang ilaw lang. So may tendency putol yung kable nitong isa, or baliktad yung kabit, or putol. So abnormal yung sa mga katog, abnormal yung wiring. So malamang may nag-loose or natanggal. So kaya walang power. Yan. So para maganda, i-check muna natin to, yung input niya. Kasi baka kable lang. So ayan. So okay naman. So baliktad lang yung kabit, kaya yung basa natin mali. So ayusin natin. Meron kasing na ganun nito, may gumawa. Hindi maganda yung pagkagawa ng pagkakabit. So ayusin natin yan. So pagka ganito, American standard yung color coding nito. So lagyan natin ng so ayan. Para makita nyo rin kung paano magkable. So importante kasi unang gagawin, titingnan yung kable kung okay. So yan. So green yung ground. Then yung black is line or hot. Then white is neutral. So may nakalagay yan L. Then yung ground ng gitna, tapos neutral yung walang nakasulat. So ayan. Yan yung proper paggawa ng C-form
na 16 amps. So kung gumagawa kayo ng 16 amps, ganun lang yung wiring. Or sa UK standard is brown is line, then blue yung neutral, then green yung or stripe yung ground. So ito American black line, then white yung neutral, then green. So yan, testing natin ulit. So ngayon, testing natin yung output. Yan. So tama na siya yung connection ng kable. So umilaw na dalawa. So pero yung unit natin sira pa rin. So at least naayos na natin yung kable. So yung ilaw na lang i-repair natin. So wala tayong problema sa kable, sa input. So ibig sabihin buo yung wire kasi lumusot dito eh. So, ibig sabihin yung kaya ang purpose ng pag-test natin dito sa output para malaman natin yung wire kung buo. So ibig sabihin buo yung wire, input, connection papunta dito sa ilaw. So may problema talaga ang ilaw. So ngayon re-repair natin yung ilaw. Bubuksan natin.
So, ayan. Ito yung power supply. So, ito yung fuse. Buo. Buo yung fuse. Ayan yung fuse. Then, ito is open. So, ito is open. Buo rin yung resistor niya. So, nag-open lang tong transistor niya. So, luckily, meron tayong isang, so lagyan natin ng marker. Ito yung original. So, ito yung magiging spare. So, yung spare natin, sabog yung resistor, pero itong transistor niya, ayan, buo. So, putok ang fuse nito, pero buo yung transistor. So, ngayon kukunin natin yan, i-testing natin. So, itabi muna natin to. So, ito ang kukuhanan natin. Ayan, buo. So ngayon, tanggalin natin tong ito, yung open. Yun. Open. So, ito yung buo. So, yan. Ito yung open, yung isa. Yan. So, open tong side na to. So, yan. Kakabit na natin to dito sa
dito sa ating board. Yun. Then lagay natin yung lock. Yan. So, testing natin ulit. So, ayan. Testing natin. Supplyan natin ng 12 DC. So, meron tayong 83 volts. So ngayon isusupply natin dito. Then ito yung output. Then saka natin i-on ulit. Yan. So pag nakikita nyo, meron na siyang 24.4 volts. So, ang ginawa natin, sinuplayan natin ng DC. So, hindi natin nilagyan ng AC. So, DC siya. Then, para mag-trigger lang siya, mag-on. Ayan, nag-on na siya. So, ibig sabihin, okay na yung power supply natin. So, ngayon, para double check natin yung input natin. Ayan. DC yan. 83. So yan, okay na yung power supply natin. So ikakabit na natin yan.
So ayan, naikabit na natin, titesting na natin. So double check muna yung input. So may power. Then kabit natin. Ayan na, may power na. So i-auto natin ngayon. Oop. Ayan na, buo na. Buo na ang ating Chauvet LED power. So, ayan. Ibalik ko na to. So, ang problema lang naman is yung power. So, okay na to. So, recap lang ulit. Yung sira niya is yung transistor. So, ni-repair natin yung power supply. So, ayan, okay na. Salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Hit nyo na rin ang notification bell. Maraming salamat po. Thank you.